Guys, gandang umaga po. Welcome back to my channel. Ito naman si Chip Kintot. Ngayon po ay gagawa po tayo ng pinakbig na gulay. Ang gulay ay pinaka-healthy po. Ito po ang ingredients natin. Kamatis, bawang, sibuyas, at saka ito. Kita nyo to? Okra, kalabasa, ito po. Saka talong. Ayan po siya. Ito po ay lulutuin ko ngayon. Pakita ko sa iyo. Minsan-minsan naman kasi katapos lang natin nag-celebrate ng New Year. So, iwas muna tayo sa mga fat na pagkain. And nagturo ko naman sa iyo paano gawin ang pinakbit po. Ang isaw po natin po ay sardinas lang po. Ito po ang ingredients natin lahat, ha. Ulitin ko po ang ingredients natin: sardinas, kamatis, bawang, sibuyas, talong, ampalaya, kalabasa, okra. Pinaghalo-halo ko na lang po. Guys, magpainit po tayo ng mantika. Pag mainit na, isusunod natin yung mga ingredients ngayon. Hintayin natin yung sibuyas na maging golden brown. Tapos isusunod na po yung bawang at saka kamatis. Yan, sunod natin yung bawang. Golden brown muna natin siya mga chip. Tapos sunod naman yung kamatis. Golden brown na siya, tingnan nyo po. Tapos sunod natin yung kamatis. Yan. Abay lang po ito sa mga kachip. Yan. Oh, yan po mga chip. Ang susunod naman natin yung mga gulay. Isusunod natin ngayon. Yan, isunod natin yung sardinas. Yung sahog po natin as optional lang po. Kasi since po nandito po kami nakapunta sa fish market, ang ginawa namin pansahog ay sardinas lang po. Pwede po isda, gawin yung prito. Yan ang pwede nyo rin pansahog yung isda. Sunod natin na yung gulay. Yan. Yung lahat ng gulay, pinag-iisa na po natin lahat. So, sabay-sabay na po natin. Tapos, ito mga chip, palambutin muna natin ng ilang minuto. Like 20 or 30 minutes. Tapos, pag medyo malambot na siya, kasi yan siya magtutubig, lagyan natin ng toyo. Pag mamaya naging lambot na siya, lagyan mo natin ng paminta. Yan, paminta. Yan, paminta. Tapos, bitsen. Yan, dalawang takal ang nalagay. Yan, lagyan na natin ng toyo. Yan. Haluin natin para mag-mix yung mga ingredients na nilagay. Yan, takpan po natin para mas maigi siyang maging masarap at maging malambot. Yan mga chip, pinaghalo natin. Sa makikita nyo, nag-iba na ang kulay niya. Mayroong soy-sauce na siya. Yan. Chip. Ngayon, lagyan natin ng magic sarap para lalong masarap ang ating luto. Yan. Buhos lang magic sarap. Kayo na magtansya kung gaano lagay nyo ng magic sarap, gaano karami. Chip, lagyan natin ng konti ng tubig kasi para palambot siya, tapos para maging masarap ang ating luto. Yan, isang baso lang po. Kasi po, pahirap naman na kakain tayo ng walang medyo sabaw, diba? Ayan mga chip, tapos ang luto natin. Yan, ready to serve na po.
Sana na magustuhan yung video ko. Panoorin yung video ko hanggang sa dulo po. Panoorin niyo po lahat. Mag-upload pa ako sa mga video ko po.